dayaw. Nagasat nga aldaw. Ate, nandiyan na siya. Asat nga aldaw Diyos ko, panagserbikan ka po. Masapon lat iragsak ko, ipakita't aramid ko. Napno anak igasat, katungunat malakama. Silawanang sinakanyak, kan kwa na inak na sarak. Ubog na hanabyak, tinakaugas kararwa. Nalpas kun biyang kuwadakal, kwanak ni Kristo ket kwakmet. Awag natin nakdinengeg, tati magnat mailasin. Napno anak tigasat, natungunat malakamak. Silawanang silnagkanyak, kan kwa na inak na sarak. Upog na anabyak, tinakaugas kararwa. Agina na kaupusok, ijampan na kariribok. Itilasod, ti grasya at ti agibus. Napno anak, ti kasat, katungunat malakamak. Silawanang silnagkanyak, kan kwa na inak na sarak. Upog na anabyak, inakaugas kararwak. Kariadak kalintet ko, iti langit anang ako. Itasikat, itayaw ko, kato'y pamating saksyam to. Napno anak, tigasat, katungunat malakamak. Silawanang silnagkanyak, kan kwa na inak na sarak. Upog na hanamyak, tinakaugas kararwak. Madaydayaw ti Apo iti amin a pusok. Agyaman akto ti Apo iti terapnong dagiti tattao na. Nakaskas daaw dagiti aramid ni Yahweh, ti amin na mahiayo kadakwada, utuban da tapno maawatan da. Nadaeg kinadayag dagiti aramid na. Agnanayon ti kinetig na. Saan ngay palubos ti Apo alipatin nyo dagiti nakaskas daaw nga aramid na, managparabor ka manangaasi ti Apo. Tarawon na dagiti agbuteng kenkwana. Sila lagip akanayon iti katulungan na. Imparang na kaliti tatao na ti panakabalin na, idiinted na kadakwada ti daga dagiti ganganaet. Napudno ken nalinteg ti amin nga aramid na. Mapangnamaan amin abilbilin na. Agpaod dang agnanayo na waning gana, na aramid ay ti kinapudno ken kinalinteg. Winay iyawaw na dagiti tattao na. Nangaramid iti katalugan nga agnanayon nga awan inggana. Nasantuan ken manakabalin itinagan na. Ti panagbutang kani Yahweh, ti pangrugyan ti kinasirib, ikan na ti panakaawa di ti aming agtungpal kan kwa na, mataginayon ti panakaidayaw-dayaw na. Agkararag tayo. Apo Diyos sa mami nga nalingitan, si kaapo nga naramasuwa ti langit ken daga. Iruknoy mi manen ken ka si pakumbabati ingkam apo panagdayaw itang nga agsapa. Pakawanin na kami kadagiti adu nga nakurkurangan mi ken ka, tapno agranyag dagiti aramid mi ken maikari iti panagbiag mi ken ka. Agyaman kami ti presensyam ti biag mi ti inaldaw-aldaw. Ket itag-ay mi ken katipigsa sa lunat
ken karadkad mi, nga si kalaan Apo, ti makapaay kada kami. Bendisyon na kami babaen ti asi, ayat, ken panakabilin mo. Ita nga kanito persuam ti Apo dagiti puso mi ti ayat ken araggo. Kasagtultuloy ti panagdaydayaw mi ken ka, tapno maawata mi ti lanon ti saom. Tinagan mo, Apo mi nga Jesucristo, dagitoy ti kararag ken dawat mo. Amen. Good morning! Dahito'y ti aldaw nga narami ti Apo, agragsak, agrambak tayo. This is a day that the Lord has made, let us rejoice and be glad in it. Naragsakan na kini, bagada kanyak, intayo ni Jebalay ti Dios. I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Mga kapatid, welcome po sa Ilocano worship ng NACS United Methodist Church. Ang Ilocano worship na mahigit 90% hindi nakakaintindi ng Ilocano. Unique ang NACS. Unique ang NACS. Mga kapatid, may mga ilang paalala lang po para sa atin. Una-una po, sa araw na to, magkakaroon po ng isang special offering. Ito po hindi lang po dito sa NACS, kundi sa buong distrito or annual conference. Lahat po ng simbahan dito sa ating distrito ay magkakaroon ng special offering. Ito'y para sa misyon. So, mission special offering. Now, I believe may short video clip para dito. So, wala. Thank you. Marami po sa ating mga simbahan dito sa distrito ay mga malilit na simbahan at yung mga manggagawa nila ay hindi nakakatanggap ng sapat ayon sa mandato ng komperensya anual. Kung kaya't nananawagan po ang ating distrito na tumulong tayo sa kanila sa pamamagitan ng mga pledges, monthly pledge, mula sa bawat isa o di kaya naman sa organisasyon. Siguro, later on, kakusapin ko ang core or yung officers ng Ilocano Fellowship na siguro mag-pledge ang Ilocano Fellowship kahit magkano lang para sa monthly na tulong natin sa misyon. Pero sa linggong ito, sa araw na to, pagkatapos po ng panalangin para sa mga bata, magkakaroon po tayo ng special offering for mission. Pangalawa, nananawagan po ang ating Sunday School teacher sa mga kabataan. After po ng Ilocano worship ay Sunday School po ng mga kabataan. So, sabi ni Teacher Sharon, paalalahanan yung mga kabataan na dumalo ng Sunday School pagkatapos ng Ilocano worship. So, wag po nating kaligtaan yung ating Sunday School sa youth. Pangatlo, kinausap ako ni Kyle kanina. Bakit?
Pas, pwede bang kami naman ang i-promote mo? Anong klaseng promotion? Sa lahat po ng mga gustong ma-involve sa media production at multimedia, yung mga, ayan dadalawa lang sila na nandun sa likod ngayon. Especially, yung gusto ma-involve sa media prod at silang tutulong sa ating, ayan, meron na nga isa sa atin, sa Ilocano. Tutulong sa kanila, especially sa Dawn Prayer, Ilocano, Vesper, pati na rin sa loading. Kulang po sila sa tao sa mga services na yon at gustong magsanay din, nananawagan po sila, you are always welcome to be trained and to be involved in this worship services, media production team. Kailangan po nila ng tao sa, again, Dawn Prayer. Medyo mahirap yun kasi sobrang aga nun, pero kailangan po nila ng tao doon. Ilocano, Vesper. Ang Vesper medyo mahirap din kasi pag umuwi, alas 8 na. Pero gusto po, kung sino gusto mag-volunteer, kahit na hindi kayo kabataan, kahit Maya of age, pwede po. Kahit hanggang 40, pwede. And then sa loading, yung every other Tuesday na ministry natin sa mga street dwellers. Tagahawak lang naman ng camera ang gagawin nyo eh. At mag-operate ng ating mga computers doon sa likod. At sa mga gusto pa pong sumali sa ating choir, open na open pa po ang audition. Oy, audition ha? Wala naman talagang audition eh. Basta gusto nyong sumali. Kung medyo baluktot yung inyong boses, asahan nyo, itutuwid yan ni Kuya Jun. Ako nga dati baluktot boses ko eh. E naituwid naman, kaya may pag-asa tayo. And then, sa linggo po, atin pong isa-celebrate ang Stewardship Sunday. So Stewardship Sunday sa darating na linggo, meron din po tayong special offering, the Joyful Giving Special Offering. Ito'y, ano ba yung mga pinagpapasalamat natin sa Diyos na punong-puno tayo ng galak? Ano ba yung mga pinagpapasalamat natin sa Panginoon na puno-puno ng galak? At paano ba natin na ipapakita ang ating pagiging tapat na katiwala sa Panginoon? So, Stewardship Sunday, at doon magkakaroon po tayo ng alam nyo ba? I-resume natin yung kanyang alam nyo ba? At sa linggo din po natin gagawin ang Recognition Sunday. May mga forms po tayo. Yung mga may award, honors, mula nursery hanggang college, kahit sa masteral, doctoral level, yung mga nakapasa sa board exam, yung mga at iba pang mga merits na nakuha natin sa ating pag-aaral, please po, mag-submit na po kayo ng form. Kumuha kayo ng form kay Teacher Michelle, Teacher Sharon at Teacher Abby. And then, fill upan nyo na kaagad at isabin nyo na kaagad. Kasi sa linggo na po ito. Kung wala po kayo may submit ngayon, hindi po kayo mapapasama sa listahan natin next Sunday. Again, please fill up those forms and submit it
after the worship service kay Teacher Sharon at kay Teacher Abby. Sa ibang mga announcements natin, antabayan na lang po natin yung ating mga chat groups. Oh, by the way, ipiniremind ko lang, this coming Wednesday po, mayroon po tayong online care group sa Ilocano Fellowship. At yung mga wala pa po sa chat group, asahan po ninyo makakatanggap kayo ng invitation one of these days. At nang sa ganun ay masama kayo sa makakatanggap ng link para sa ating Zoom care group. Muli, magandang umaga po sa atin at atin ngayong tinatawagan ang ating mga bata at mga kabataan para sa kanilang alay na sayaw.
Sige, lahat ng mga bata, pwede bang dito na kayo sa harap? At ang may pag-pray namin kayo. Mga kapatid, ang ating creative arts o yung mga sumasayaw din ay open pa po sa lahat mga gustong sumama sa kanila. Mula bata hanggang kabataan, kung gusto nyong sumama sa mga mananayaw natin, open po sila na nasanayin kayo. Ang kanilang practice ay kalawang Sabado. Every second Saturday may practice po. Second and third Saturday may practice po sila. O di kaya kapag may ibang announcements para sa practice. Tayo po'y manalangin. Maraming salamat, Panginoon, sa papuring sayaw na pinakita sa amin ng mga bata at mga kabataan. Nawa, magaya namin sila na nialay nilang kanilang kakayanan, talento, upang mapapurihan ka. Sa harapan namin, Panginoon, ay mga batang ito. Dalangin namin, samahan sila, pagpalain, bendisyonan sila, ingatan sila, gamitin sila, Panginoon, upang sa ganun ay maging inspirasyon sila, hindi lang sa amin, kundi sa ibang mga kabataan at mga bata. Samahan, tulungan sila sa kanilang paglaki. Ganon din ang kanilang mga magulang at lahat ng mga nagmamahal sa kanila, nag-aalaga sa kanila. Ipagkaloob mong mga pangangailangan nila. Jesus, aming Diyos, o dakilang Ama, o banal na diwa, tinatalaga namin sila sa inyo at sa inyong pag-iingat. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. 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 Mga kapatid, tulad ng sinabi ko, sa buong distrito po ay mayroong special offering para sa misyon. Tinatawagan ko yung ating mga ushers upang likumin ang ating special offering for mission. At habang nililikom natin ating special offering, ay makikita natin ang isang video clip patungkol sa misyon na nagaganap sa ating distrito.
Panakaibasa tina San Juan a surat, Efeso, Kabanata 5, mga talatang 15 hanggang 20, ganito ang sinasabi. Kaya't mag-ingat kayo kung paano kayo namumuhay. Mamuhay kayong tulad ng matatalino at di tulad ng mga mangmang. Samantalahin ninyo ang bawat pagkakataon na kayo'y makagawa ng mabuti, sapagkat punong-puno ng kasamaan ang daigdig. Huwag kayong maging hangal. Unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Huwag kayong maglalasing, sapagkat may uwiiyan sa magulong pamumuhay. Sa halip ay dapat kayong magpuspos ng Espiritu. Mag-awitan kayo ng mga salmo, mga himno, mga awiting espiritual. Buong puso kayong umawit at magpuri sa Panginoon. Lagi kayong magpasalamat sa Diyos na ating Ama dahil sa lahat ng bagay sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Ti sao, ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Ang pagbasa mula sa banal na Ebanghelyo. Akong tinapay na nagbibigay buhay na bumaba galing sa langit. Kung kakainin niyo ang tinapay na ito, mabubuhay kayo ng walang hanggan. Ang tinapay na binibigay ko sa inyo ay ang katawan ko. Binibigay ko ito para mabuhay ang mundo. Dahil dito, nagtalo-talo ang mga tao. Bakit niya sinasabing kakainin natin ang katawan niya? Tanong nila. Sinabi ni Jesus sa kanila, tandaan nyo, kung di nyo kakainin ang katawan ng Son of Man, at kung di nyo inumin ang dugo niya, di kayo magkakaroon ng buhay. May buhay na walang hanggan ang lahat ng kumakain ng katawan at miinom ng dugo ko. At bubuhayin ko sila sa huling araw. Ang katawan ko kasi ang totoong pagkain at ang dugo ko ang totoong inumin. Yung mga kumakain ng katawan ko at miinom ng dugo ko ay kasama kong nabubuhay at nabubuhay din akong kasama nila. Ang buhay na Ama ang nagpapadala sa akin. Dahil sa Kanya, kaya ako nabubuhay. Ganon din yung mga kumakain ng katawan ko. Mabubuhay sila dahil sa akin. Ito ngayon ang tinapay nung bumaba galing sa langit. Hindi ito kagaya ng kinain ng mga ancestors nyo, kaya namatay sila. Lahat ng kakain ng tinapay na ito ay may buhay na walang hanggan. Mga kapatid, ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, O Apo Hesukristo. Ti silaw, ti dalan ko, kanlawag, ti pagnahan. Ti silaw, ti dalan ko, kanlawag, ti pagnahan. No mabutengak, ken mabukawak, adakala dagos mapukaw, tibuten ko kendanag, taat nakakadwag. Ti silaw, ti dalan ko, kenlawag, ti pagnag. Ti silaw, ti dalan ko, kenlawag, ti pagnag. Mensahe ti kanta, Nax UMC Choir.
Thank you, choir. Open the eyes of my eyes, Lord, and be thou my vision. Buksan mo ang aming mga mata, Panginoon. At ikaw laging nawa ang aming nakikita. Sa iba kong mga panalangin, sinasabi ko lagi, open the eyes of our faith that we may see you, that we may see you smile at us. Kaya lang may biro, may joke dyan. Sabi ng liturgist, let us close our eyes and sing, "Open my eyes, Lord." Tayo po'y pumikit at awitin natin, buksan mong aming mga mata, Panginoon. Mga kapatid, ilang linggo na po tayong ang ating gospel lesson ay patungkol sa tinapay ng buhay. This is actually the fourth. Pang-apat na po ngayon, pang-apat na linggo na ang topic natin ay patungkol sa tinapay ng buhay. From John chapter 6. Sa gabi bago siya ipinagkanulo, on the night before he was betrayed, tinipon ni Jesus ang lahat ng kanyang mga alagad at pinakain niya sila. Pinainom sila. Pagkatapos niya magpasalamat, kinuha ang tinapay, pinagpira-piraso ito, sinabi niya sa kanyang mga alagad, ito ang aking katawan na napagpira-piraso para sa inyo. Kunin niyo, kanin niyo. Pagkatapos ng hapunan, kinuha niya ang saro. Nung siya'y nakapagpasalamat sa Ama, kanyang sinabi sa kanyang mga alagad, itong aking dugo na nabubo para sa inyo. Inumin niyo itong lahat. Jesus asked his disciples to eat his flesh and to drink his blood. Ito yung pinaka-konklusyon ng kanyang mahabang diskurso patungkol sa kanyang katawan bilang tinapay ng buhay. The discourse on Jesus as a bread of life ended with Jesus now physically offering himself, his body and blood, through the Last Supper. Through the Last Supper. And its climax was when he offered his body at the cross of Calvary and his blood when his side was pierced with a spear. At ang pinaka-climax ng kanyang pag-aalay ng kanyang katawan at dugo ay nung siya'y pinako sa krus dun sa Kalbaryo. Ang katawan ay napako sa krus at dumaloy ang dugo mula sa kanyang tagiliran. That was the climax of Jesus offering his body and his blood. Sa ating gospel lesson, sabi ni Jesus, ako ang tinapay ng buhay.
ang sino mang kakain nito at ang sino mang iinom sa aking dugo ay mabubuhay. Ako'y sasakan niya at mabubuhay siya ng habang panahon. Now, mga kapatid, in receiving Jesus, sa pagtanggap natin kay Jesus, na siyang tinapay ng buhay, tayo'y nagiging isa sa Kanya. We become one with Him, and He becomes a part of us. Tayo'y nagiging bahagi ng niyang katawan at ang katawan natin, at siya ay nagiging bahagi ng katawan natin. And He will forever be with us, and we will forever be with Him. Sabi ng isang author, the principal effect of love is to tend to union. Ang totoong nagmamahalan ay walang inaasam kundi ang lagi silang magkasama. Kaya minsan sinasabi nila, mahirap ang LDR. Ano yung LDR? Long distance relationship. Yun ang sinasabi ng iba. May nagsasabi naman, absence makes one desire for the other more. Kapag wala naman yung isa, mas tumitindi yung hangarin ng isa na sana makasama niya yung kanyang mahal. So, two real lovers will always aspire to be united with each other. Sabi nga doon sa Song of Songs, yung lover or yung girlfriend ni Haring Solomon, sabi niya, set me a seal upon your heart and a seal upon your arm. Markahan mo na ako. Or, gawin mo akong marka sa iyong kamay at sa iyong puso. Ibig sabihin, yakapin mo ko, mahalin mo ko, huwag mo na akong pakawalan. Kasing gustong-gusto ng girlfriend ni Solomon na sila'y laging magkasama. Lovers desire that the two of them would always be together. Ang nagmamahalan, gustong-gusto na sana lagi silang magkasama. And so friends, ang dakilang pagmamahal ni Jesus, ang siyang naging dahilan kung bakit sabi niya, ako ang tinapay ng buhay. Iniaalay ko ang aking katawan upang kainin niyo. Iniaalay ko ang aking dugo upang inumin ninyo. This happened every time we receive the Holy Communion. Nangyayari ito tuwing tinatanggap natin ang banal na komunyon. Anong sinabi natin ng mga nakaraan? Sa pamagitan ng komunyon, ang ating espiritu ay nakikipag-isa sa espiritu ni Jesus. Our spirits unite with the Spirit of Jesus. And so there is that unity between our spirit and Jesus' Spirit. Nagiging isa yung ating espiritu sa espiritu ni Jesus. Jesus becomes a part of our body system. Nagiging bahagi siya sa pagkain natin sa tinapay
at sa pag-inom natin sa kopa, sa pagkain natin sa espiritual na katawan at pag-inom natin sa espiritual na dugo ni Jesus, di ako magsasawang sasabihin sa inyo, nagiging bahagi si Kristo sa ating katawan, nagiging bahagi si Kristo sa ating dugo, at ang ating espiritu ay nakikipag-isa sa espiritu niya. Kung kaya't sabi ko nung linggo, sa Tagalog English service, ang simbahan ay laging gutom at laging uhaw. Bakit? Kasi minsan lang sa isang buwan kung kumain at uminom. Buti pa sa Vesper service, yung mga dumadalo sa Vesper service at yung mga aplikante sa non-stop, at least bago sila lumipad, tumatanggap sila ng katawan at dugo ni Kristo. Nabebendisyonan sila ng labis-labis dahil sa pagtanggap nila ng komunyon. Ang problema kasi sa ibang mga simbahan, kasama na dito sa NACS, I have to be honest. Yung iba ayaw sa weekly communion. Bakit? Una, financially magastos. Lalo na kapag Welsh every Sunday. Pangalawa, pero ito yung mas na sinasabi ng maraming simbahan at maraming mga miyembro ng iba't ibang simbahan, Pastor, masyadong mahabang oras na gugugulin natin para sa komunyon kapag weekly ang komunyon natin. Pero yung mga dahilan na yun ay mga maliliit na dahilan lang. Kumpara sa pagpapala na tatanggapin natin kapag ginawa natin or tinanggap natin ang katawan at dugo ni Kristo linggo-linggo. Alalahanin natin, sabi natin, the communion is the grand channel by which we receive God's grace, God's blessing. Ang komunyon ang pinakadakilang kapamaraanan upang sa ganon ay tanggapin natin ang biyaya at pagpapala ng Diyos. Jesus loves us so much, and so He wants us to be with us always. That's why He said, whoever eats my flesh will have life. Whoever drinks my blood will have life. Whoever eats and drinks my flesh and my blood will always be with me, and I will always be with him. Ang hamon ko sa inyo mga kapatid, gusto nyo bang tanggapin ang labis-labis na pagpapala at biyaya ng Diyos? Sino dito ang gustong tumanggap ng labis-labis na biyaya at pagpapala ng Panginoon? Taas ang kamay. May mga hindi pa rin nagtataas. Pakitaas nga po yung mas mataas pa, hindi yung ganito lang. O, ang dami, lahat. Sinong gustong makasama si Jesus lagi-lagi? Taas ang kamay. Ang dami. Sino ditong gustong magkomunyon lagi-lagi? Taas ang kamay. Mga kapatid, baba na po. Jesus invites us to always make Him a part of our life, to always make Him a part of our body system. Jesus invites us to make Him our bread of life. Ang siyang tagapagsustena sa ating buhay, physical at spiritual.
And so He invites us, eat my flesh, drink my blood, and you will have life. You will be with me, and I will be with you. Yun nga lang, kung papansinin natin yung gospel lesson natin, maraming mga nagduda sa Kanya at hindi naniwala. Sabi, kilala natin siya. Paano siya nagiging tinapay na nanggaling sa langit? How can He be the bread that comes from heaven? Minsan sa atin, may mga pagdududa tayo. Ano yung mga pagdududa natin? Totoo nga ba kayang pagpapalain ako kapag tumanggap ako ng komunyon? Totoo nga kayang bebendisyonan ako ng Diyos kapag ako'y tumanggap ng komunyon? Bakit nung unang linggo, tumanggap naman ako ng komunyon, pero bakit parang wala akong natanggap na blessing? Hello? Kung wala kayong tinanggap na blessing, imposibleng buhay pa kayo ngayon. Kung hindi nyo tinanggap yung pagpapala ng Diyos, nung first Sunday na nagkomunyon kayo, sigurado ko, you are now 6 feet below the ground. Sa bagay, yung iba nasa ibabaw na, yung iba nga nasa apartment eh. Hindi na 6 feet below the ground. Kaya ang ganda ng kanta ng choir eh. Open the eyes of my heart, Lord. I want to see you. Hindi lang yung I want to see you. I want to see your overflowing blessing sa akin. Buksan mo ang aking mga mata, Panginoon, nang sa makita kita. Makita kita sa tinapay at kopa. Makita ko ang mga pagpapalang nakahanda para sa akin sa pagtanggap ko sa iyo sa tinapay, pamamagitan ng tinapay at kopa. Mga kapatid, huwag nating pagdudahan ang presensya ni Jesus sa komunyon. Huwag nating pagdudahan ang presensya ng Espiritu ni Jesus sa tinapay at kopa tuwing tayo'y tumatanggap ng komunyon. At panghuli, mga kapatid, nakita natin, sabi ni Jesus, ako ay kasama nyo, kaya ko ibinibigay ang aking katawan at dugo. At nang kayo'y magkaroon ng buhay na walang hanggan, di na kayo magugutom, di na kayo upang-uhaw. Ako lang, sapat na. Pangalawa, kailangan nating paniwalaan ang kanyang presensya. Paniwalaan na sa pagtanggap natin sa kanya, sa pamagitan ng tinapay at kopa, tayo ay pinagpapala. Sapagkat siya mismo ay nasa tinapay at kopa. Ang kanyang spirito ang siyang nasa tinapay at kopa. Huwag tayong kagaya ng mga nakinig sa kanya noon, mga Israelita na hindi naniwala sa kanyang sinabi. At pangatlo, may mga nagsasabi, nagkomunyon na ako ah. Gusto ko nga, everyday, kung maaari. Kung gusto nyo ng everyday na komunyon, punta kayo sa office. Papakomunyonin ko kayo, mga kapatid. Pero magsabi kayo para makapaghanda kami. Ano lakad nga liplipatan yung offering nyo? Sabi ko, huwag nyo din kalimutan ng inyong alay sa Panginoon. Ngayon, bakit parang wala pa rin nangyari? Bakit parang wala pa rin akong kapayapaan? Bakit parang
ang gulo-gulo pa rin ng aking isipan. Bakit ang dami-dami ko pa rin mga pinagdadaanan? Sabi niyo, Pastor, ang komunyon ang siyang pinakadakilang kapamaraanan upang tanggapin ang pagpapala at biyaya ng Diyos. Pero bakit? At kanta natin, bakit ba? Bakit? Again, gusto kong ipaalala sa inyo yung sermon ko 2 Sundays ago. Naging karapat dapat ka bang tumanggap? Taos-puso mo bang tinatanggap si Jesus sa pamagitan ng banal na komunyon? Hiningi mo ba ang kapatawaran ng iyong kasalanan bago mo tinanggap si Jesus sa pamagitan ng komunyon? Kung napapansin nyo tuwing komunyon, sinasabi ko lagi, kung ano man ang biyaya na kailangan ng mga kapatid na ito, ipagkalob mo, O Diyos, sa pamagitan ng pagtanggap nila sa iyo, sa pamagitan ng tinapay at kopa. Jesus wants to be united with us. Jesus wants to enter into us. Jesus wants to be a part of our body system. However, before He truly becomes a part of our body system, we must first prepare ourselves. We must first prepare our hearts. Kaya gustong-gusto ko nung pinaalalahanan ako ni Kuya Dave at ni Ate Cora Sansano sa isang seminar. Sabi ni Ate Cora, Pastor, bakit sa communion liturgy wala na yung confession at wala na yung prayer or yung declaration of forgiveness? Sabi ko, dapat automatic na po kasi kapag nanalangin kayo hinihingi nyo na, kinumpisal nyo na sa Panginoon inyong mga kasalanan at inihingi nyo na yung kanyang kapatawaran. Pero sabi natin, Cora, pero Pastor, mas maganda pa rin na kapag sa ritual kasama pa rin yun. Pero kasama naman actually yun Yun nga lang, minsan dahil para sa akin given na yung humingi ng kapatawaran sa mga prayers, kaya di ko na sinasama. Pero nung first Sunday, sinama ko ito sa ritual sa traditional or Tagalog English. At ang resulta nito, alam nyo, sabi ko kay Dave, Mr. Sansano, sabi niya, Pastor, feeling ko banal na banal ako ngayon. Bakit? Kasi narinig ko yung sinabi nyo, sa ngalan ng Panginoong Jesus, ang inyong mga kasalanan ay napatawad na. So, friends, pagkatapos yung declaration of forgiveness and pardon, saka yung komunyon. Before we receive the body and blood of Christ, before we make Jesus a part of our body system, before our spirits unite with the Spirit of Christ, let us make sure that our hearts, our spirits are ready to receive Him. How? Confess your sins before Him and ask for His forgiveness. Ask Him to make you worthy to receive His body and His blood. My dear friends, Jesus invites you to make Him a part of your body system. Jesus invites you to receive Him. Receive Him by eating His flesh and drinking His blood. Jesus invites you to invite Him to enter into your hearts. Physically, through the communion, spiritually, by making His Spirit a part of our spirit. Good morning, friends. God bless us all. Salamat, Pastor. Panangipay, kadagiti sagsagot. Yung red.
Tanggapin mong aming mga alay sa iyo, O Diyos na banal. Magalak ka nawa sa mga to at sa amin. Gamitin mo mga tupang sa ganun ay lalo pang may hayag ang iyong pangalan, ang iyong kaharian dito sa lupa. Pagpalain mga anak mo na nagsihandog sa mga to. Tanggapin nawa nila ng 100 beses pa o mas marami pa kung magkano man ang kanilang inialay sa inyo ngayon. Pagpapala ang lagi mong ipagkaloob sa iyong mga anak. Sa ngalan mo, O Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo, itong aming panalangin. Amen. Biyagut ala emapu, ken kakas datun ko, alal daw ken tuy tiyempo, kanayon pagdayaw ko, aramatem imag, maitunos na ayat, uray dagito'y sakak, at serbisi mapartag. Di magkuhan naman, at may itiari, to'y bibig ko punwamat, sa saom analintag, gamang ko inakitan, apo amin alam, sirip ko aramatan, tunggal sa kaspilyan. Bawat isa sa amin, Panginoon, ay may kanya-kanyang pagsubok na hinaharap. Bawat isa sa amin, Panginoon, ay may kanya-kanyang pasanin na daladala. Bawat isa sa amin, Panginoon, ay may kanya-kanyang sakit na dinaramdam. O di man kaya't may mga kasapi sa pamilya na may dinaramdam na sakit. Bawat isa sa amin, Panginoon, dumarating yung panahon, yung sandali na kami naguguluhan, nag-aalala, minsan nawawala ang kapayapaan, kahinahunan. Ito'y dahil sa nakakaligtaan namin na kayo pala ay lagi naming kasama. Ika'y sumasa amin sa pamagitan ng banal na komunyon. Ika'y sumasa amin at nagiging bahagi ka ng aming katawan sa pamamagitan ng pagtanggap namin sa iyong katawan at dugo. Subalit, Panginoon, pagkatapos ka naming tanggapin, pagkatapos ka naming ginawang bahagi ng aming katawan at dugo, pagkatapos na ang aming spirito ay isa sa iyong spirito, may mga pagkakataon, Panginoon, na iniiwan ka namin. May mga pagkakataon na kung maaari lang,
Palayasin ka namin sa aming buhay. Ito'y sa pamamagitan ng paggawa ng makamundong gawain. Ito'y sa pamamagitan ng paggawa ng mga iba't ibang kasalanan. Ito'y sa pamamagitan ng pagsasalita at pag-isip ng hindi naayon sa iyong kalooban. Patawarin kami, Ama. Patawarin kami, O Jesus. Patawarin kami, O Banal na Espiritu. Parang napakabigat ang aming mga pasanin dahil di ka namin kasama sa pagdadala ng mga ito. Halos susuko na kami, Panginoon, sa pagharap namin sa mga pagsubok kasi di ka namin ibinibilang sa pagdala sa mga ito. Sa oras na ito, Panginoon, dalangin namin, halipo kayo. Pumasok po kayo sa aming puso. Pumasok po muli kayo sa aming spirito. Pumasok po kayo muli sa aming buhay. Tinatanggap namin kayo bilang aming Panginoon tagapagligtas. Hinahayaan ka namin, O Jesus, na siyang manguna at mamuhay at maghari sa amin. Kalingain mo kami. Tulong, Panginoon. Tulong, O Jesus. Buksan mo ang aming mga mata at nang sa ganon, ay makita namin ang siksik, liglig at maapaw na pagpapala na laging handa para sa amin. Maraming salamat, O Diyos, sa mga ito. Sa buhay namin, sa bawat hininga namin, sa bawat kasapi ng pamilya namin, sa bawat bagong araw na pinagkakalob mo sa amin, at sa bawat salapi na pinagkakalob mo sa amin, sa bawat miyembro ng pamilya at mga kaibigan na nakakasalamuhan namin, maraming salamat po. Biyaya po ninyong mga to sa amin. Hindi po namin ito mapapantayan kailanman. Ang amin lamang pong maaring ibigay sa iyo ay ang aming buhay, ang aming buhay. Take my life, Lord, and let it be consecrated to Thee. Take our lives, Jesus, and let it be consecrated to You. Take us. Receive us. Use us for your glory. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen. Mga kapatid, ang Diyos ay mapagpala
at mapagmahal. Gusto ng Diyos na ikaw ay laging masagana. Gusto ng Panginoon na ikaw ay laging masaya. Amen. Gusto ng Panginoon na ikaw ay laging payapa. Amen. Ngayon, tanggapin natin ang kanyang pagpapala, ang kagalingan na nanggagaling sa kanya. Tanggapin natin ang kapayapaan na nanggagaling sa kanya. Tanggapin natin tayo, 10 ng ating mga mahal sa buhay, ngayon, magpakailanman. Amen. Tinagad Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Amen. Thank you.